Hello guys! Happy Monday! Andito daw si Totoy, oh, ang kapatid ko. Pinapagawa namin ng CR. Ginagawa ni Tito Black ang CR namin. Pinapataas guys yung sahig. Hi Ken, say hi Ken. Busy kami ngayon guys. Mamayang hapon punta kami dun sa kabilang bahay. Maglilinis kami dun. Kasi tutulungan lang namin sila maglinis kasi bukas birthday ni Kuya Huk-Huk. Ano Ken? It's Kuya Huk-Huk's birthday tomorrow. Kaya maglilinis kami dun mamaya. Tapos bukas magluluto kami ni Totoy. Ito yung ginagawa guys sa CR. Papataasin yung sahig. Tong. Kent, may bago ng swimming pool Kent guys si Kent oh. Nagluluto ako tsaka naglalaba ayan oh, habang nagagawa si Totoy sa CR. Si Kent naman ayan oh, may bago ng swimming pool. Kent, ganda ng swimming pool mo Kent. Ganda, laki. Wow, andun lahat yung toys niya oh. Ilagyan ko ng bubbles. Wow. Nilagay ko dyan guys para hindi makulit. Kasi ang dami dito semento. Kaya hinayaan ko siya maglaro dyan. Luluto na ako guys. Sinaing pa lang. Mamaya mag-aadobo ako ng manok. Luto na ang adobo. Ito na guys. Kakain na kami. Kain na. Adobong chicken. Kain na kami. Kain na si Kuya oh. May school pa si Kuya mamaya. Umuulan pero ang init. Kain. Sarap. Macho. Sarap Kuya. Liligo pa si Kent dun. Tapos si Totoy hindi pa tapos. Magsesemento pa siya dyan oh. Papunta dun. Hi Kel. Pinapabili ko si Kuya ng Joy. Si Kent maliligo pa. Hello guys, happy Tuesday. Luluto ako ngayon guys, birthday ni Kuya Huk-Huk. Doon kami kakain mamaya sa kabilang bahay. Dadalhin namin yung mga iluluto ko. Ito na guys yung mga lulutuin ko. Tokwat baboy, tapos ito yung mga pangsahog. Tapos magluluto ako guys ng carbonara. Ano yan, 1.5 kilo na carbonara. Ito puto. Ito yung fried chicken, may timpla na yan, kababad na. Na guys, yung puto ko, ito oh, yan na. Ahonin ko na yan guys. Puto ito anak, hindi ito ulam, puto. Ito na ang puto. Unang salang pa lang yan. Ito pa guys, isasalang ko pa yan. Ito panlahok ko yan sa carbonara. Nagluluto na rin ako guys ng carbonara. Isa ko pa lang yung beef. Yan ang ating carbonara. Beef pa lang yan. Ginisa ko pa lang sa sibuyas na puti, tsaka sa butter. Ito na oh. Hello guys! Hello guys! Hello guys! Super hot. Masarap! Sarap. Lagay ko na guys yung pangalawang salang.
Ito na guys yung carbonara sauce. Oh. Carbonara sauce. Malapit na itong maluto. Aahonin ko na. Si Kent, ayan oh. Si Totoy hinihiwa na yung baboy. Siya ang... Hoy! Nahulog daw. Siya ang nagluluto ng ano, tokwat baboy dun sa loob. Brown out guys dito. Ang dilim dun sa loob. Tatapos na kami. Pasta na lang lulutuin ko tsaka fried chicken. Ito na guys yung tokwat baboy oh. Si Totoy ang nagluluto dito sa loob. Kasi ano, puno dun sa labas. Gamit ko pareho yung kalan sa labas. Sarap nito guys. Oh, sarap. Oh. Ang dilim dito guys. Naka-light lang ako sa phone. Brown out kasi. Malapit na to guys maluto. Oh. Yummy. Malapit na rin guys maluto tong pasta. Oh. Next kong lulutuin is fried chicken. Tsaka masaing-saing na lang akong kanin. Can't put it in the sink, please. Careful, ha? Wow, good job si Kent. Helping mommy, oh. Thank you, Kent. Pag ni Kent, pang ilang hakot na niya yun. Siya ang tagadala doon ng mga hugasin sa loob. Ito na guys, oh, fried chicken. Nagluluto na ako ng fried chicken. May nakasalang na akong sinaing. Oh, lapit nang matapos guys. Tapos pupunta na kami sa kabila. Hello guys. Katatapos ko lang magluto. Ito na yung mga niluto ko. Ito guys yung niluto kong fried chicken. Tapos ito yung puto. Ayan yung puto. Tapos ito yung tokwat baboy. Tapos ito yung pasta. Ito yung carbonara sauce. Magbibihis lang kami guys ni Kent. Tapos pupunta na kami sa kabilang bahay. Hahakutin na namin yung mga niluto namin. See you later guys. Punta na kami sa kabilang bahay. Doon oh.